Everybody Kamusta so mga Pilipino? emotional dito po guys. Sabi po, First time di ko nun oh. sinarado po talaga yung mismong road dito guys because of this. All of the roads were closed here because of this guys. We love you Tatay Digong. Send him back! Send him back! Send him back! Send him back! Okay, ato itiwason niya taon mahigala ha. Kaya mo na. Kaya magkatapok mga Pinoy dito mahigala. Hindi na basta-basta ha. Labi na to as gawas nasod no. Ano nagkakita-kita sa dito nagtapok sila. First time ko ring anin katapok sila. Imagine ka na. Unya, ay kung ina pasangin lang po ng butbaying po na ron. Ato na agi katawa mahigala. Wala ba ni akap yaman maabot ang akap dito yun?